kaduak itong mga t-shirt kaduak veste na shorts. Ini pagkatapos na makuhaan sa mga ulan na inungol sa tatlo ka mga pamataon sa public plaza sa Buwan sa Maniway. Ang biktima ang ginkilala kay Joshua Hanad, 18 anyos. Complainant yan eh, kung siya sa bench, tapos yung palapitan sa tatlo kayo, kaya ginangisa sa likod ng ipunsong pagyaring isa. Sa nagsabot ng sisa sa kapulisan, daan ni Rigotanon kag tripping lang ang kausa sa pagpagkastigo sa mga suspect na sa Ryan Martebe, Joel Quintana Jr., Lunsay 19 anyos, kag isa ka 17 anyos, Lunsay mga tumadok sa Banwa ang mga Ilocano. Napasakaan sa kasong alarm and scandal ang duwa kag posibleng madugangan pa sa kasong of physical injury. Samtang na third over naman sa DSWD Universidad na suspect panugyan sa kapulisan. Okay, Marvin Alvarez, Carlos Sarmiento. One was the size. When ang stand anay, ang stand sa cellphone, sa bag. Wow, ang tabdua. Magsuguon ka ron. Sinusuguon ko di. Kung gusto suguon ka. Ang adal mo. Ibang level sa pananagang mahal. Therefore, para sa binder, always buy gold for us. There's a protection. Plus, duty as scale. Well, Nangin masanag ang dalanon sa Bacolod City, Sabado sang gabi sa pagparada sa pagtuago ng mga float. Sa siyempre ang mga pakulungan na bisita para sa sihan ng mga float na may kahigante na